nakikita niyo sa likod ko, ang daming paninda. Mga Korean products. Korean na pagkain. Lunch guys, sinigang na hipon with polong chai. Go Yonggoy! Oy! Kami! Kami wala kang ano! Hello guys, good morning! Happy Thursday! Thursday na nga ba? Ang alam ko lang ngayon guys, araw tsaka gabi. Colors, grabe. So, ayan, inaantay ko lang yung kagabi actually nagantay ako ng announcement ni President Duterte if malilift na ba yung ating ECQ. Hindi na ma-extend or I don't know. Ayun. So, ang sabi nga yung 8 AM daw, kaya abangan ulit natin ngayong 8 AM. Medyo naparami ata yung ano guys. Sorry wala pa ako masyado sa katinuan kasi medyo naparami ata yung inom ko ng red wine. Nakalahati ko yung isang bote kaya medyo masakit yung ulo ng lola nyo. So, yun. And, ang tagal kong walang vlog guys. So, today is April 25 na ata, 24. Thursday. So, anyway, ayun, magandang umaga nga. Ayun, naisipan ko mag-vlog kasi sabi ko nakakamiss na din. Ayun nga, magandang umaga. Inaantay ko na lang ulit yung yung si Rico tsaka yung pinsan ko. Kasi pumapasok sila sa akin dito sa sa apartment. Dito kami dito ko tinuloy yung online shop ko, guys. Kasi 'di ba, sobrang I mean, totally sarado talaga yung mall. Yung Welcome Plaza. So, naghakot kami ng mga paninda. Na-vlog ko din ata yun, kaso hindi na ako nakapag-vlog pa ng mga sumunod na linggo. So, ito na yung updated today. Ayan. So, naghakot kami ng mga paninda. Siguro 3 balik kami doon. Hinakot ko talaga yung mga dapat hakutin, yung mga bestseller, mga ganon, yung mga kailangan, mga essentials, mga pampaganda, yung ganon. So, yun. Dito kami nagtitinda sa Baler. So, mag-vlog tayo mamaya sa labas. So, ayun, good morning na muna. Ayun guys, nakikita nyo sa likod ko. Ang daming paninda. Mga Korean products. Korean na pagkain. Ayan, from alcohol, sanitizer, face mask, face shield, tapos ngayon Korean product. So, racket kong racket guys. Para may pang may pambili din ng pagkain, diba? So, pakita ko lang sa inyo, mabilis. Pero nagla-live selling ako minsan sa Facebook, sa Instagram, sa Facebook page. So, ayan. Ang ating mga paninda, mga Korean, na, ano ba to? Noodles. So, ayan. Yung uso ngayon nuguri. Ito pala yung nuguri, tsaka chapageti. Chapaguri. Ayan. Mga cup noodles, mga sangkap sa shabu-shabu, yung ganyan, sa tawag dito. Sorry talaga masakit ang ulo ko Gusto ko lang mag-vlog talaga ngayon. Pag mag-samgipsal. So, ayan, marami ako guys. Ginawa ko ng grocery itong bahay. Marami akong stocks dyan, sa likod. Tingnan natin. Ayan, ito kaka-deliver lang kahapon, bagong stocks. Ayan, puro stocks ko yan. Ayan, mga paninda, tapos mga face shield. Ayan, hinahanda ko yan kasi if ever ma-lift yung yung quarantine, ECQ is mas kailangan natin yung mga ganito. Lalo sa mga kids nyo guys. Ayan hindi may iwasan na syempre lumabas, yung ganyan. Ayan, pang kids, marami ako niyan. Naka-stocks dyan. Naka-stock lang. So, ayun, tapos bumili na rin ako ng freezer, diba? Kasi, titinda ako ng mga fish cake, ng rice cake. So, ayan, may tahong pa kami dyan. And then, ito yung ininom ko kagabi, nakalahati ko. Ayan, kaya medyo masakit ang ulo ko. Nag-red wine tayo. Then, yung mga doggies nandoon sa likod. Ito, ready na to for deliveries ngayon. Ayan. Asan ang bebes? Update. Pok na! Excuse me! Hi, Gretchen!
Hello! Ay, iniinom niya naman pala, auntie, no? Ininom niya. Ayan. Kapag na inom niya ng ihag, kung pag di niya naubos, dito na siya nakakain. Basta nainom niya na yung... Nililipat na muna namin dito kasi marami pang ano dito, stocks ng paninda. Dito rin, more on paninda. So, ayan. Diba? Yan si Emma. Buti na lang si Ems walang pasok pa sa Chowking. Kaya siya yung nakakatuwang ko dito. Magsagot sa Viber, siya muna. Kape muna tayo, guys. Masakit talaga yung ulo ko. Pumipitik eh. Naparami tayo ng laklak kagabi. Tapos saluhan ko nitong konting Valentus. Yung ininom ko ngayon is itong Vibrant Coffee. Yan. Ano din to, slimming din siya. Tapos at the same time magiging collagen ata. Yan, haluan ko na lang nito para makano ng pampapayat, di ba? Pero mamaya na, water muna. Kape. Bang. Wala pa si Rico tsaka si Atan eh. Pero usually alas 7 dito na rin sila or mga alas 8. Nagsisimula na yung araw namin. Hindi pa kami nakakapag-breakfast. Nagsisimula na kami mag-pack kasi parating na yung mga riders. So sobrang busy kaya talagang wala akong na-i-provide sa inyo nung mga nakaraang linggo. Wala akong na-i-vlog talaga. Kasi pagkagising pa lang may tumatawag na may nanggigising na rider na nasa baba na daw, yung ganyan. So, diba, matok-mato pag kubaba yung yung pagbablog. Na-miss ko lang kayo bigla. Kaya, mag-vlog tayo kahit konti today. Okay? Tsaka inaabangan ko yung yung announcement. Sana ma-lift na. Okay guys, kaka-announce lang na extended ang ECQ. Ala, parang piling ko namamaga yung mukha ko sa sa kakakain ba ito? Meron kaya yan doon? Mga drinks. May drinks meron doon. Drinks. Ay, hello Rico. Ayan, yung mga ko dito. Yung mga sidekick ko dito guys. Tapos yung si Punying sa likod. Nagmamaktal kasi inaabot yung niya. Yung birthday niya, May 10. Inabot ng lockdown pa rin. Ay, ng Enhanced ECQ. Enhanced ECQ. ECQ. Go, Yonggoy! Ay, bababa. Ay! Kami! Kami, wala kang Na-excite kayo ibaba. Sige na, si Yung muna. Isa-isa lang. Go, Yunggoy. Mamaya na. Bok na, tiko. Mamaya. Op. Mamaya na. Huwag bababa, ah. Tanaw. Yes, babies. Mamaya. Hindi muna kayo makakalabas, babies. Diyan muna kayo kasi marami tayong paninda, ha. Nakakarating lang nila Rico. Nag-restock, guys. Galing supplier. Ayan, yung mga Bingray na drinks. Yan, kimchi. Tapos, kaya mga palalambog na namin. Kaya pa, and ako si Groot. Lunch guys, sinigang na hipon with polon chai. Yan lang yung nakuha kong kangkong. Ay, medyo lang nakuha kong gulay. Wala kasing kangkong eh. Tapos ito ginamit ko yung powder calamansi. Yan, sarap. Kain na. Si Rico nang hihina na to. Ikawawa naman. Di kasi nag-almusal. Same kami. Ayan, kain. Brown rice pa rin. Oops, init. Ayun guys, magandang gabi. Gabi na po, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Nasundan ang ating vlog is 7:20 na ng gabi. Nakaka-lurks. Ayan, wala na rin yung mga kasama ko. Kasama namin yung pinsan ko tsaka si Rico. Baho ko na, grabe.
Alam mo niyo, sa bahay lang yan, pero nang gigitata na ako. Sobrang oily na ng face ko. Ay, nagre-rejuve pala ako, guys, kaya medyo brownish ng onte yung, yung mukha ko. Start ko lang kahapon. Naka-start ko lang. Brown kasi pag nagsimula kang mag-rejuve, diba? Parang nagba-brown siya. So, yun. Namiss ko lang yung may peeling effect ba. So, yun. Ang dami kong resibo dyan sa likod. Anyway, ayun nga. Napakita ko na ba to kanina? So, since naka-resta kami kanina, naayos na rin ni Ems. So, ayan ulit guys. Sa mga gustong i-edit ko to ngayon. Pagkatapos namin ni Emma. So, ayan ulit yung aking mga Korean products, ha? Nagpapalala-move kami. And, ayun, lala-move lang pala guys. Within, Metro Manila lang. So, yun. Ayan, mag-Viber na lang kayo. Si Emma yung sasagot sa inyo. Ayan yung Viber number. Ayan, na lang. Paki-screenshot nyo na lang or paki-save na lang. Ayan. Si Emma yung mag-sasagot po sa inyo. Ayan. Huwag niyo siyang kulitin. Huwag niyo siyang kulitin minsan. Ay, Gruchin. Tapos yung mga topoki. Ay naman. So, yeah. Tapos meron pa dito mga snap button. Ito yung bago namin ngayon na hat. May shield to eh. Naka-separate lang. Ayun, ang cute niyan. Cute ng kulay, no? Baby pink. Ayan. 200 pesos lang, guys. Kailangan natin yan, lalo na kapag after, extended nga tayo. Kaya, mas kailangan natin to lalo na after quarantine. Diba? Lalabasan na. So, ito yung para bukas naman. Pinaprepare na ni Emma. Yan, more on face shield. Yan. Tapos, more on Korean products. Yan. Karton-karton. Di ba? Di na kami nakakanood ng TV. Nakarangan na. So, yan. Ayan. Para lang akong nagbabazar dito. Yan. Kasi alam niyo naman ang lola nyo. Rakiterang tunay. Lahat gagawin para kumita. Hindi nakakainip kasi. Pag wala kang gagawin, syempre sarado yung yung shop. Pag hindi ako gumawa ng paraan, wala tayong kita. Siyempre, mga bayarin natin. Tuloy-tuloy din naman yun kahit na may palugi tayo na 30 days ata. Tuloy-tuloy pa rin yung bayarin. Pero ayun nga, nakakatuwa kasi nabayad ako. Diba? So, wala tayong pending na utang lang na sa mga loans. Ayun. Mahirap lang talaga mag-restock kasi lalo na yung mga nasa outside Metro Manila, yung mga mga supplier ko. Ang hirap din papasok ng Maynila. So, limited lang talaga guys yung mga nabebenta ko. Pa ayan, nagawa na lang kami dito ng Madalit ako mag-live sa sa FB page, siya sa Instagram ng RMK Shop Online. So, ang dami-daming mga nakasabit-sabit diyan para tomorrow. Ayun, ginawa ko ng tindahan yung bahay, which is okay lang kasi sa bahay naman din talaga ako nagsimula bago pa ako nagka-store, di ba? So, yan. Yan lang. Diba? Parang poser. Ito na naman. Nangihimas ka na naman, daddy, So, yun. Diba? Siyempre, kausap ko lang sila. Uy, namiss ko kayo. Promise, namiss ko kayong kausap. Ayan ang lola nyo. Buha tayo ng thumbnail. Pang thumbnail lang. Ayun, finally guys, nakapag-freshen up na rin. Diba? Tara ng lola niya, nakaliptin pa, matutulog na lang. Ayun. So, ganun lang. Ano ba tawag doon? Kaya wala naman ako sa sarili ko guys. Kaya wala ako napuproduce na vlog sa inyo kasi ganun ako ka-busy. So, nag-vlog ako ng morning, nasundan ng, eto na, gabi na. Kasi sa talaga lunch is yan, kasagsagan ng aming palalamove. So anyway, na-enjoy ko naman guys kahit konting clips lang ngayon kasi na-miss ko kayo eh. Kaya nag-vlog tayo. So siguro bukas wala na naman akong vlog. And ito try kong na ngayon, i-edit na. Okay, ayan, sobrang kabisihan ko. Tingnan niya, pati yung ay makakaroon na ata ako, tutubuan ako ng pimple. Pati yung kilay ko, tingnan niya. Pag na, yung buhok na, nakapal na. Diba? Anyway, di naman tayo lumalabas eh. Don't need naman mag-wear ng makeup. Ayan! So, that's it lang guys for today's vlog. Tomorrow,
pipilitin ko na makapag-vlog pa ulit. So, yeah, good night. See you bukas. Stay safe, everyone. And, kung may ano kayo, kung may order kayong mga Korean food, ha? Ano lang kayo, Viber lang kayo. Pinakita ko kanina yung, yung Viber number. So, si Emma yung makakasagot sa inyo. So, may price list naman si Emma. Alright, so, yeah. See you bukas.